Hi guys! Welcome to another plant video. Funky. Sa mga bago pa lang sa inyo, ako nga pala si Baji. At ang gagawin natin ngayon is i-repot natin yung mga Monstera cuttings ko. Let's go! So dito nakalagay, dito ko nilagay yung Monstera cuttings ko. So naalala nyo ba yung Monstera cuttings na to? Ayan. Iyan yung Monstera cuttings na, iyan yung isa sa mga binili kong Monstera cuttings. At wala siyang growth. So nilagay ko siya sa water and wala siyang growth. And nilagay ko siya sa soil and wala pa rin siyang growth. Almost mag-1 month na siya sa akin. And itatry na siyang ilagay sa coco husk. So, since ilagay ko sa coco husk tong aking philodendron, and nag-unfurl siya bigla. So, napag-isipan kong ilagay din to sa coco husk. So, mahaba kasi to. Dito ko siya nilagay sa box na to kasi hinati siya sa gitna kagabi and pinatuyo ko pa siya bago ko siya hindi ko siya nilagay kagad sa coco husk. Hinintay ko munang maghilom to. Ito yung pinaganasan. So, ito yung first cuttings. And ito yung second cuttings. Pakita ko sa inyo. So, ito yung first cutting. So, kung makikita nyo, may parang siya dito. Feeling ko kasi dito siya tutubo, kaya hinati ko siya. Ito yung second cuttings. So, ito naman, meron din siya dito. So, feeling ko, ito, ang tawag nila dito, vulkan. Sa isang group, so sabi vulkan daw, and dyan daw mag-sprout yung parang Monstera na sprout. Ayun, dyan lalabas yung pinakadaki niya. Dito ko siya hinati. Paano ba siya? Ganyan. Ayan, pag ganyan siya kahapon. And hinati ko siya kasi dala. So, dito ko siya ilalagay. And, ayan. Kasya naman siguro sila siya. So, pag ganyan ko na lang sila ilalagay. Ayan, pag ganyan. So, yung gagamitin ko medium is coco husk. The miraculous coco husk. So, ito sila. Ayan. Haluan ko lang ng konting soil. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers. So, yun guys. Nalagyan ko lang ng soil. Me in your arms again. Flowers to me. Flowers today. Instead of sending flowers, come to me. So, ngayon, lagyan na ito ang ating Monstera cuttings. Lagay lang tayo ng lagyan lang ng kaon. So, ang panbibigay sa kanya is rainwater. So, ito na rin nalitirang rainwater ko. Nag-iipon kasi ako ng rainwater kapag umuulan, sumasahod kami dito sa may alulod para pandilig sa mga halaman. Especially, nung madami pa akong kalitia kasi yun talaga yung kailangan nila. Ayaw kasi nila ng tap water. Lagay ko lang siya dito sa may sprayer na. Kitang-kita nyo naman yung kamay ko. Super dumi. Spray lang na itong rainwater sa ating cuttings. My darling, I love you, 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 I love you. So, yan. Ayan.
nagawa ko ng video na nakaraan about kung paano kumuha ng kukuhas sa pinagbalatan ng coconut, and ayun yung link sa taas. Panoorin mo na rin. So, yan. Tapos na tayo dito. So guys, rescue na rin pala natin itong isa kong EPEPREMNUM. So ito itong EPEPREMNUM ko na ito. Parang matuyo siya dito sa part na ito. So rescue natin siya. Here. So baka iporopagate lang dito. So iyan, ito yung nakuha ko. So nakita niyo para siyang nadala yung ano niya. Ayun, nasunog. Ayun yun. So nasunog yung mga stem niya. Siguro propagate na lang natin to since may mga sprout na siya dyan sa bawat medyo. Sorry guys, may nagagawa doon sa kabila. Ever since the day that you went away, So siguro propagate na lang tayo ng mga sprout naman sa you've been bawat sending medyo. flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending So ayan, ito ko na lang sila ibababad muna. Oh my God. Diyan ko muna sila ibababad for ilang araw ba. Basta hanggang sa magkaroon sila ng ugat. And saka na yan sila. Tsaka tignan yung lips nyo. Lagyan mo na yan sila. So, doon nakaraan, ganun din yung mga dahon nito, ng EPEPREMNUM nito. Pero binabad ko muna sila sa tubig, and ayan, para buhay na ulit yung dahon nito. Ibababad ko muna siya sa rain water at titignan natin kung... Hi guys, update ko lang kayo. So, ito yung pinutol natin noong nakaraan na 4 na dahon. Hindi nakasurvive at nabulok doon sa tubig. And tong 4, ayan, kita nyo naman. Maano na ulit yung dahon nila, hindi yung tulad ng nakaraan na parang dry na dry. So ngayon, okay na ulit sila. Ayan. So tinanim ko na sila rito nung nakaraan. And ayan, bago yung pot. Pansin nyo naman, di ko pa napipinturahan. And guys, ayan, may mga bagong halaman tayo ngayon. So ayan, may mga bagong halaman tayo. Pero sa next na vlog ko pa yan ipapakita. So dito lang tayo sa muna, sa EPEPREMNUM. So, ito yung mga nasa propagation ko. So, nilagay ko na rin sila dito. And ayan, nakatanim na sila guys. And okay naman yung ating propagate. So, yun guys, tapos na yung ating pagtatanim. If you like this content, please consider subscribing, like this video, comment down below. And follow me on my Instagram account, Plant Vibes or So, dyan ko pinapost yung mga picture ng mga halaman ko. Meanwhile, take a good care. See you sa next video.